Tignan mo kasi nalilipat sa computer to, hindi marunong. Yung video? Oo. Hindi marunong. Si Galicia, nasa loob ng aeroplano. Mag-uulat. Oo, pwede. Kaya malilipat ko pa yun. Oo. Tanga ka ba? Oo, nag-i-builder pa nga tayo sa Facebook eh. Gano. Ayan na! Paparurot na! At na sa loob! At na sa loob! Ayun na oh! Kasakay yan, tinan mo, kasakay mamaya yan! Hindi gusto mo, bumukha ka lang ng ganun na. Pwede ba?